sa bukid at nagpapasika na naman po tayo dahil may tataniman pa tayong lupa dito. Ayan, hanggang doon sa dulo po. Ayan, kasama natin yung kapatid ko tapos si Darwin. Dati naman nandoon sa banda doon. Ayan, tapos kapatid ko nagtatanim. Tapos kaming dalawa ni Darwin naman, kami yung para tagtag ng bonobon. Ang tawag doon yung para buhat ng bonobon. Tapos nilalagay-lagay namin sa mga sinilon, guys. So, yan, papakita namin kung paano kami magtagtag ng bonobon. Yan, pero titignan muna natin yung kapatid ko na nagtatanim. Tapos, yung mga nagbubunot ng pinhi, ayan. Dahil ka mo tayo, vlog ko. Say hi to my vlog. Kapatid ko nagtatanim. Ayan. Oh, kita nyo naman, parang professional. Tapos yun guys, yun yung panghihila namin, ang pinanghihila namin ng bonobon. Ayan. Bali, 6 silang lahat na nagsisigka. Ayan guys. So kuya, paano po gawin yan? Ayan, so yung isang kamay niya nagpre-prepare na ng paano, ng itatanim. Tapos yung isa naman, yun na yung nagtatanim, guys. Ayan, oh. Oh, tignan nyo naman, oh. Napaka-straight. Ayan, so maghihila na po tayo ng bonobon. Mana, Darwin? Mana? Yeah. Tamarayan. So ayan na guys, naguguyod na kami ng bonobon. Ayan.
Dito tayo sa likod para kapag may nalaglag, pupulutin natin. Ayan. Ayan, parang kalabaw lang. Kesa naman buhatin guys, ayan, at inihila na lang namin. Ayan, oh. Oh. 6 7 8 9. Yan, 9 yung lagay natin doon. 10 pala. Oh, ayan na. Oh, yeah. Ayan, so mamaya tayo naman yung hihila guys. Oh. Okay. 2, 4, 6, anim na. Ano? 10. So yung iba guys, yung mga nandun, nalagyan na namin. Bale, dun, banda dun na lang yung lalagyan namin, no? Kasi konti pa lang yung nalagyan namin dyan, no? Ayan, so babalik na kami. Yan. So ayan mga kabunggoy, nagkakarga na kami na. Nagkakarga na naman kami. Ayan. Pinasakay na naman sa sasakyan. Ayan, oh. Ganda pa yung dyan, ah. Ayan, nakarangkada na. Ayan. So ayan guys, tayo naman ang hila. Ayan, ito yung tali niya. Ayan, ilan natin ako. Sinyo. Ayan. Parang kalabaw lang. Ano? Shout out kay Sir Carlos Castro. Hello sir. Bangir. Bangir. Ay, magnagat di bangir. Muday. Gigi. Taray. Boy.
Ayan, so malayo-layo pa yung lalakarin natin. Ayan. Si Darwin naman guys, yung hinihila. Salitan lang kami. Ayan, nalagyan na natin dyan kanina. Ayan o. Darwin, magnatan sa Jabangir, bakay pare datoy. Sige. Kaya ba? Kaya ba ta? Ayan, so nasa dulo na tayo guys. Ha? ¿20? ¿20? 19. Manan? 14. 16. Bisa kan? Manan, okay. Pasti benta tayo. Mama, teruy. Pagkita medyo ko na. Pagkita medyo ko na, bunobon na. Okay, tara. Dapat to nih, diskargatan to tani. Ben, kanta sa sana pulo to yan. Diskarga na. Didiskarga na kami guys. Ang pulo. Tingnan. Yan. Dyan. Lima?
130 to tayo amin na yan. Ay, ito. Amin dito yan. Buwan yung mga kabayan na yaman natin ko. Isutso. Ano? 132. 130 to. Ito le. Buwan. Ramang ko. Tatap! Shout out po sa mga nanonood dyan. Please don't forget to like, share, comment, and subscribe po. Ayan. Sa mga sikat na vlogger dyan, baka naman po. Kahit makahingi lang. Ayan. Kay Alex Gonzaga. Baka naman. Ayan. Ganda. Bye. Tapos, ayan. Konti na lang po yung natitira. Lagyan na naman natin yung mga sinilundan ng bonobon. Ayan. Matagtagan na natin. Bale, malapit na tayong umuwi. Tatapusin lang yan. Ayan. So, maraming salamat po sa suporta. Ayan. Huwag po natin kalilimutang mag-subscribe guys. Maraming salamat po. Bye bye.